At sa ating good news po mga kindergarten, sa Asingan, Pangasinan, tinuruan sa fire safety at isinagawang station tour. Para sa good news yan, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Naranasan ng mga kindergarten pupils mula sa Narciso R. Ramos Elementary School sa Asingan ang makabisita sa fire station at maturuan sa fire safety bilang bahagi ng mga aktibidad kaugnay ng pagdiriwang ng Fire Prevention Month 2026. Sa isinagawang open house o station tour, ipinakita sa mga batang mag-aaral ang ilang pangunahing kagamitan ng mga bombero, kabilang ang fire truck at iba pang firefighting equipment. Layunin ng aktibidad na mabigyan ng mga bata ng paunang kaalaman tungkol sa fire safety, pag-iwas sa sunog, at paghahanda sa oras ng emergency sa paraang madaling maintindihan ng mga batang mag-aaral. Nagkaroon din ng pagkakataon ng mga bata na makita ang loob ng fire station at makilala ang mga bombero habang ipinapaliwanag sa kanila ang tungkulin ng mga ito sa pagtugon ng mga insidente sa sunog at iba pang sakuna. Ang ganitong aktibidad ay bahagi ng patuloy na kampanya tuwing Fire Prevention Month upang mapalawak ang kaalaman ng komunidad, kabilang niya ang mga bata tungkol sa kahalagahan ng pag-iwas sa sunog. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.